Ayan na. Okay guys, atong video na to ay unboxing ng item from Lazada. Toolbox siya. So ito ang unang vlog ng DIY all you can. So buksan na natin. Unboxing po yung mga kaibigan. Ano pala to? Bubble wrapping. Wala siyang box. Maganda po siya. Oo. Anong brand niya? Anong brand? Anong brand? Oh, SKS pala to. Branded ng SKS Tools USA. Oh, yun. Isa sa magandang tools na ginagamit. Yan. Dahil pag nag-DIY ka, you need a lots of tools. So, buksan natin. Paano buksan? So, madali na buksan? Yun, naangat siya. Naangat siya. So, may clip lang pala siya. Ito, tawa. Dito pwede yung mga maliliit na tools. Ano ba ito? Dito naka-butterfly pala yun eh. Maangas pala to. Magkano bili mo dyan sa Lazada, boss? 1.7 daw eh. 1.7 daw. Regalo kasi yan eh, kaya Christmas. Okay, try natin lagyan guys. Try natin lipat. Yan po yung dati naming tools, yan. Vice grip. Zoom. Yan, vice grip. Vice grip. Ano to? Wrench. Ayan, wrench. Electrical. Electrical duct tape. Okay. Electrical duct tape. Black tape? Anong duct tape? Black tape. Electrical tape. Oh, long nose. Long nose. Matitibay na tools siya pag Stanley. Bilisan na natin. Stanley, baka naman, sponsor. Wala pang sponsor. Wala kang visa. Anong gano'n siya kalayo? Testing natin po na yan. Lagay lang, no? Mini pliers. Okay. Binubuhos lang niya po lahat sa isang lalagyanan. Kayo na pong bahala kung anong arrangement ang gusto nyo. Ang dami yan. Oo, madami yan. So maganda siya dahil nahihiwalay yung mga small tools. Yeah. Hindi tulad sa dati kong toolbox. Yan po yung dati yung toolbox. Sama-sama lang. Dito, pwede nyo ma-organize. Tolo ka ba? Ma-organize nyo dyan kung anong gusto nyo pagsamahin. $1.7, very affordable yan. Ano pa? For the boys. For the boys. Okay na guys. Ubus na. Basurat ka lang. Oo. So, Ito na yung bago. Pwede bang galaw? Wow! Yun, easy. Amazing! Bali magnetic siya, no? Okay, mabigat siya. Oh, magnetic. Magnetic gago, hindi. Dito? Dito? Wala, hindi. Hindi po siya magnetic, fake news. Hindi. Ano siya? Click type.
Ano ulit brand niya? Ano ulit brand? SKS. Oh, SKS. Huwag mo Yan. makakalimutan ng Tools USA. Oh, yan. Tools USA. Okay na guys?